Abuton sa 120,000 pesos na kantidad nin shabu ang nasamsam ka Naga City Police Office sa duwang magkasuhay na drug operation sa Naga City aga ka nakaaging Biyernes, Mayo 31. Inot na inaresto sa pigkasar na operasyon sa Barangay Triangulo, parehong syudad, ang sospek na si alias Linda. 50 anyos, balo, sari-sari store owner asin residente kan Barangay Balatas, parehong syudad. Naarestuan sospek sa mismong tindahan kaini sa Barangay Triangulo kung sa inakua sa posisyon niya ang 4 na pidaso nin heat seal plastic sachet na may laog din pigtutubudan na shabu na nasa 13 gramo asin 88,000 pesos ang pigkakarkulong street value. As usual po, since ang cover niya po ay tindahan, so bali po parang normal lang din as parang nagtitinda siya yung subject po natang search warrant. Kasi po isa din yun sa tinitingnan natin yung anggulo, kung sino po yung kanyang mga customer ay malamang po yun din yung bumibili ng kanyang items. Sa ngunyan, nasa detention facility pa kan Police Station 5 Naga City Police Office ang nasambit na babaeng sospek. Sa parehong aldaw, nagkasarma nin operasyon ang otoridad sa Purok 5 Barangay Balatas target ang sarong residente. Alagad natunugan subuot kan sospek ang operasyon na nauli sa pagkakatakas kaini. Binisto ang sospek na si alias Bonnie, 38 anyos, negosyante. Sa kusugman nin search warrant, nakuha sa harong kan sospek ang anum na gramo nin pigtutubudan na shabu na nagkakantidad 40,800 pesos. Nung time na papasok na yung operating unit natin, dahil nga siyempre familiar na siya sa lugar, ibig sabihin yung mga tao ay may bagong mukha, nakatunog po itong tao na ito, ma'am. At bigla po itong tumakbo na allegedly hindi na po nakita ng mga operatiba natin. Ang nagsabi na lang po yung mga tao, yung kanyang mga kapitbahay, na nakita raw itong tumatakbo doon papunta sa makalahib na lugar. Sigun sa PNP, parehong newly identified drug personalities sa nasambit na syudad ang mga sospek na sa ngunyan ang naaatubang sa kasong pagbalgar sa Section 11 as in Section 12 kan Acta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.